magandang gabi po sa bawat isa. And again, welcome po sa ating sama-samang panalangin ngayong gabi. At ngayon po ay samahan niyo po kami na idulog natin ang ating mga kahilingan ng ating mga kapatid. Hindi lang po yung ating mga personal prayer request, kundi napakarami po na mga kapatid natin ang humihiling po na ipanalangin ang kanilang mga kahilingan sa Panginoon, lalong higit po yung dumaranas ng mga sakit karamdaman, problema sa pamilya, at maging po yung ating mga activities na mangyayari ngayon pong October, mga anniversaries po ng mga churches natin, even po yung pagdulog natin sa nangyayari po sa ating bansa, na ngayon po ay kailangan para po mabigyan ng katarungan ang mga nangyari sa ating pong bansa, kung paano nila pinagsamantalahan ang kaba ng bayan, na hindi lamang po ito mapakinggan o maging hearing, kundi talaga pong managot ang dapat managot. At ang ating pong bansa ay spare ng Lord sa mga malalakas na kalamidad na po pwede pong makasalanta or maka-apekto sa kabuhayan po at sa bawat mamamayang Pilipino. Kaya po sa oras na ito, bago po tayo magsimula, hilingin po natin ang paggabay ng banal na spirito ng Panginoon para po para po sa ating sama-samang pagdulog sa Diyos. Tayo po'y manalangin. Father God, in the name of Jesus, with the mighty moving of your Holy Spirit, kami po sa oras na ito ay nagpapakumbaba, lumalapit sa iyo ang trono ng kabanalan, at inaamin, O Diyos, na kung wala ka, wala po kaming magagawa. Tunay nga po, Panginoon, na sa gabing ito, patuloy mo po kaming patawarin sa aming lahat ng nagawang pagkukulang. At Lord, tunay nga cleanse us, O God, at make us worthy, O God, sa paglalapit sa trono ng iyong kabanalan. And Lord, sa gabi pong ito, sa aming pagdulog sa iyo, tunay nga po, Panginoon, na patuloy mo po, Panginoon, na abutin ang aming po, Panginoong mga kahilingan. At Lord, tunay nga pong lalong higit sa may mga sakit karamdaman, nananampalataya po kami, O Diyos, na ang himala ng kagalingan ay kanila na pong naranasan. Marami pong salamat, O Diyos, sa buhay ng mga anak mo na nagkaroon po ng pagkakataon upang i-request ang kanila po, Panginoong mga kahilingan na tunay nga po para sa kanilang mga mahal sa buhay at sa lahat po ng mga activities na mangyayari sa buwang ito. Marami pong salamat, gabayan po kami ng iyong banal na spirito at patuloy kami po niyang turuan, gabayan, at Lord, tunay nga po, Panginoon, with boldness, courage, love, and compassion, ay kami po'y makadulog sa iyong trono ng kabanalan. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus ko panalangin. Amen and amen. Muli po, magandang gabi, at sa oras pong ito, makakasama po natin ang aking pamangkin na siya rin po ay leader ng ating dance ministry, leader po siya ng ating youth sa J Blue Black 6, at wala pong iba kundi si Sister Sarah Dudas. Hello po sa ating lahat. Magandang gabi po. Okay? Bago po tayo magsimulang dumulog sa pananalangin, ay may nais lamang po akong ibahagi na salita ng Panginoon, na ito po ay matatagpuan po sa 1 John chapter 5, verse 14 to 15, na ito po ang sabi, may lakas loob tayong lumapit sa Kanya o sa ating Panginoon dahil alam nating ibibigay niya ang anumang hingi natin kung ito'y naaayon sa kaniyang kalooban. At dahil alam nating pinakikinggan nga niya tayo, alam din natin ibinibigay niya ang bawat hinihingi natin sa Kanya. Purihin po ang Diyos sa gabing ito, sapagkat ang sabi ng Panginoon, tayo daw po ay binigyan niya ng lakas ng loob bilang Kanyang mga anak, na idulog yung ating mga kahilingan, ngunit ang kahilingan natin ito'y na marapat lamang na ito po'y naaayon sa kanyang kalooban. May mga panalangin po kasi tayo na too personal, na tunay ngang alam natin na kung minsan, hindi na po ito kalooban ng Panginoon, pero ating hinihiling,
even po yung mga kahilingan natin na po pwedeng hindi makatulong sa ating sa iba, sa lalong higit sa ating kapwa, pero ginagawa po natin itong personal dahil gusto lamang natin. Pero ang nais po ng Panginoon ay hilingin po natin yung ating mga panalangin na ito po ay alam natin na ipagkakaloob lamang ng ating Panginoon kung ang mga panalangin pong ito'y naaayon sa kanyang kalooban. At dahil po alam natin, malakas tayo ang loob dahil alam po natin na ang sekreto ng paglapit sa Panginoon ay isang malinis na puso. Kaya po, bago tayo dumulog, katulad ng ginawa natin kanina, tayo po ay humingi ng tulong sa ating Panginoon. At sa gabi pong ito, alam po natin na kalooban ng Lord na idulog natin ang lahat ng may mga sakit karamdaman sa gabing ito na para po tunay ngang alam natin na ginagawa pong instrumento ng Panginoon ang doktor, ang mga gamot, ngunit ang makakapagpagaling pa rin po ay ang himala ng ating Panginoon. Ano? Alam po natin na ang ating dakilang manggagamot ay ang ating Diyos na buhay. Siya rin po ang gumagawa ng himala sa mga sakit karamdaman na sa palagay po natin ay wala na talagang lunas o wala na pong kakayanan o wala na pong pag-asa. Pero alam po natin na laging may pag-asa sa Panginoon. Dahil sapagkat sabi nga po doon, kapag ang ating kahilingan ay naaayon lamang sa kanyang kalooban, ito ay kanyang diringgin. Kaya po sa oras na ito, sama-sama po tayong lumapit, dumulog sa Diyos para atin pong itaas ang may mga sakit karamdaman na hiniling po ng ating mga kapatid para po sa kanilang mga mahal sa buhay. Tayo po'y magsimulang manalangin sa oras na ito. Samahan niyo po kami, maki-agree po kayo para po tayo po ay sabi po, there is power po sa ating sama-samang panalangin. At yun pong kino-confess, sabi nga po ng Lord, lagi ko yun po yung talagang paborito ko po pagdating sa pananalangin, yung sinabi po niya sa Numbers, ano? Ang sabi po niya sa aklat po ng mga bilang, ang sabi po niya, diringgin ko ang anumang narinig kong sinambit ninyo o sinabi ninyo. Kaya po alam natin na anuman po ang ibuka ng ating labi, na ito po'y naaayon sa kalooban ng Lord, ito po'y ipagkakaloob niya. Kaya po sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong anak na Jesucristo, sa pakikipag-isa po ng iyong banal na Espiritu, kami po, Panginoon, ay sama-sama na dumudulog sa trono ng iyong kapangyarihan at kami po'y sumasamo, itinataas po namin ang kahilingan ng aming kapatid na si Sister Cecilia, na tunay nga po, Diyos, na manggagawa mo ng J. Blue Salinas, O God. Lord, ang kahilingan po niya para kay Sir Kelvin, O God, na tunay ngang nagkaroon po ng blood clotting, O God, sa kanyang ulo, sa mga ugat niya sa ulo, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na walang imposible sa iyo, sapagkat ikaw ay dakila naming manggagamot. Ang sabi mo, Panginoon, ang anumang imposible sa tao'y posible sa iyo. Ikaw ang Diyos ng lahat ng may buhay at walang mahirap sa iyo. At ang sino mang nagtitiwala sa iyo, O Diyos, kailanman hindi nabibigo. Kaya po alam po namin, Panginoon, nananampalataya po kami, O Diyos, na sa pamamagitan ng gamot na ini-inject sa Kanya, matutunaw po ang anumang bumarang dugo sa Kanya pong utak, sa ugat ng Kanyang mga utak, O God. Ng Kanyang utak, O God. Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, ang pamamagitan po ng iyong kapangyarihan ay matunaw ang lahat po, O Diyos, ng mga bumarang dugo doon sa kanyang utak, O God. At nananampalataya po kami na bibigyan mo po ng pangalawang pagkakataon si Sir Kelvin, O God, upang siya po, Panginoon, ay makaranas ng kagalingan at extension ng kanyang buhay. Marami pong salamat, nagdideklara na po kami na pinagaling mo na, tinunaw mo na, O God, instrumento mo po, Panginoon, ituturok sa kanya para po, O Diyos, maging maayos muli ang function ng kanya po, Panginoong brain, in Jesus' name. Maging po, Panginoon, sa buhay po ni Brother Randy Nicolas, O God, na sa araw pong ito, siya po ay nag-undergo ng radiation para po sa kanyang sakit karamdaman.
Alam po namin, O Diyos, na ang tunay nga po, Panginoon, ang procedure na ito, ang sistema ng gamutang ito, ay mabilis makapanghina ng katawan. Kaya ang dalangin po namin, anuman pong gamot na ilalapat sa kanyang katawan, na tunay nga pong kayanin po niya, bigyan mo po siya ng lakas at tibay ng loob para po, O Diyos, i-prepare mo po ang kanyang puso, kaisipan, ang kanyang katawan upang ang anuman pong procedure na gagawin sa pamamagitan po ng radiation para po kay Brother Nicolas ay magkaroon po ng katagumpayan. Lord, we pray, we declare, and we decree, O God, sa tuwi po, Panginoon, na lalapat yung gamot, yung radiation na yon sa kanyang katawan, hindi po ito magdulot ng anumang pinsala, O God. Bagkus, O Diyos, ito po'y makatulong sa kanya para totally gumaling po siya sa kanyang sakit karamdaman. And Lord, anuman pong abnormalities, irregularities ay amin pong hinahadlangan, winawasak sa pangalan ni Jesus in Jesus' name. And we pray complete healing para po kay Brother Randy Nicolas, O God. And Lord, even po, Panginoon, kay Sister Joanne Bahan and Brother Sister Leonarda Crisostomo, Lord, tunay nga po ang dalangin po namin. Tunay nga po, O Diyos, na makalaya po sila sa sakit pong breast cancer, O God. Lord, hindi mo po kalooban na sila'y maghirap. Hindi po mo kalooban na maranasan nila ang ganitong sakit karamdaman. Ngunit sa pamamagitan po, Panginoon, ang sama-sama naming panalangin, katulad ng sinabi sa iyong salita, Lord, gagaling ang may sakit sa pamamagitan ng panalangin may pananampalataya. Kaya po nananampalataya po kami, O God, na anuman po, Panginoon, ang findings para po, Panginoon, sa sakit ni Sister Joanne and Sister Leonarda, O God. Lord, tunay ng pinalaya mo sila sa anumang sakit karamdaman, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na dantay mo po ang iyong mapaghimalang kamay sa kanilang breast, O God. At Lord, tunay nga, we pray, we declare, magiging cancer-free po sila, O God. Lalong higit po, Panginoon, ang parte ng kanilang breast, O God, na nagsasuffer po, Panginoon, ng karamdaman. Salamat, O Diyos, sapagkat pinaghimalaan mo na po ang kanilang buhay. Even po, Panginoon, kay Brother Joey de la Cruz, O God, na may kidney problem. Alam po namin, O Diyos, na napakahirap ng ganitong karamdaman. Yung pamamaga po ng kanyang kidney, yung abnormal function po ng kanyang kidney, O God, ito po ay aming sinasaway, winawasak, pinapalaya sa pangalan ni Jesus. At ikaw, kidney ni Brother Joey de la Cruz, ikaw ay muling manunumbalik ang lakas, muling manunumbalik ang function, magiging normal po, magiging in good condition ang lahat ng kanyang organ sa loob ng kanyang katawan. In Jesus' name. And Lord, tunay nga pong ang dalangin po namin, patuloy mo pong bigyan din ng lakas ng katawan, kalooban at kaisipan si Brother Joey, O God, upang tunay nga, O Diyos, ang anuman pong tamang gamutan ay patuloy niya pong maranasan. At Lord, tunay nga paghimalaan mo po ang kanyang kidney na mabalik po sa normal na function niya at normal na kalusugan. Panginoon, salamat sapagkat nilukuban mo po siya ng iyong kapangyarihan at naranasan po ni Brother Joey ang himala ng nakagalingang nagbubuhat po sa inyo. Marami pong salamat sa lahat po, Panginoon, ng mga tao na may sakit na trigeminal neuralgia, O God, kung saan, Panginoon, ito po ay sakit na may apektado ang mukha, nerve papuntang ugat, ng utak, O God. Lord, anuman pong klase ng sakit na ito ay luluhod sa iyong pangalan, O God. Alam po namin, Panginoon, na hindi mo kalooban anumang klase ng sakit na ito sa mga anak mo na dinapuan ito. Kaya ang dalangin po namin, ang himala ng kagalingan na nagbubuhat sa iyo, O God. Lord, salamat sapagkat gayon din po kay Brother Rene and Sister Julie. We pray, we declare, and we decree complete healing. Anuman pong sakit na kanila po at karamdaman na kanila pong nararanasan sa oras na ito. Anuman pong klase ng sakit, abnormality sa loob at labas ng kanilang katawan, anumang sangkap, anumang organ ng kanilang katawan na mayroong sakit karamdaman, tunay nga po, O Diyos, pinaghimalaan mo na po at naranasan na po nila ang himala ng kagalingan nagbubuhat sa iyo, O God. And Lord, even po kay Sister Marisa ng J. Blue Pasig, O God,
ang kahilingan po niya na complete healing para po kay Brother Francis Perdiguera. Tunay nga pong na-diagnose ng emphysema, na alam po namin, O Diyos, na ang sakit na ito, ang unang pinagmumulan ay anuman pong klase ng bisyo o anuman pong klase ng bagay na nagawa niya noong mga panahong hindi pa siya nakakilala sa iyo, O God. Ngunit Lord, nananampalataya po kami na ang buhay po ni Brother Francis Perdiguera, O God, ay binago mo na, O God. Katulad ng kahilingan ni Sister Marisa para sa kanyang buhay, kung siya man po, Panginoon, ay atunay nga, O Diyos, na bihag, nasa ilalim ng klase ng mga bisyo ng mga nakaraan, para po siya'y ma-diagnose ng emphysema. Lord, kahabagan mo po siya, O God. Lord, have mercy on him, O God. Tunay nga po, Panginoon, maranasan din po niya ang pagbabago ng buhay. Isuko niya po ang kanyang buhay sa iyo, O God, upang tunay nga ang complete healing na dala po ng emphysema ito'y maranasan po ng aming kapatid na ito. Salamat, O Diyos, salamat sa pagkatunay ng naranasan po niya ang kumpletong kagalingan. At tunay nga po, Panginoon, bibigyan mo pa po siya ng pangalawang pagkakataon. Amen. Para po, O Diyos, at tunay ngang maranasan po niya ang kumpletong kagalingan. Amen. Na nagbubuhat sa iyo. Maging po, Panginoon, ang kahilingan ni Sister Sonia na J. Blue Pasig, O God, para sa kanyang apo na nagdadalang tao, na sa kasalukuyan po, O Diyos, ay dinudugo. Lord, sa buhay po ni Sister Faye Apunay, O God, Lord, tunay nga po, Panginoon, na ang dala kung paano po pinagaling ang maraming may sakit, O God. Lalong higit po, Panginoon, yung babae nga, 12 taon ang dinudugo. Nananampalataya po kami na ang simple po, Panginoong bleeding nararanasan ni Sister Faye ay tunay nga po, Panginoon, na Lord, yung salvation sa kanya, O God, yung kaligtasan, O God, at tunay nga po, Panginoon, na isave mo po yung baby na nasa kanyang sinapupunan. And Lord, ipatigilin mo po, Panginoong Jesus, ang kanyang pagdurugo, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na we pray, we declare, and we speak na tunay ngang matutuloy po, magiging healthy po ang baby sa kanyang sinapupunan. At Lord, tunay nga po, Panginoon, na magiging blessing ang kanya po, Panginoong pagdadalang taong ito sa kanya po, Panginoong pamilya. Nananampalataya po kami, O God, na hindi mo siya bibiguin sa kanyang pag-asa, na tunay nga po, Panginoon, na ang mga supling ay regalo mo. Amen. At hindi mo hahayaan, O Diyos, na may masamang mangyari, Panginoon, sa buhay ni Sister Faye. Nananampalataya po kami, Panginoong Jesus, na tunay nga, O Diyos, na pinagaling mo na siya, inaampat na po yung kanyang pagdurugo. Amen. At magkakaroon po siya ng healthy, maayos, at tunay nga pong matagumpay na tunay nga, O Diyos, na pagbubuntis. Marami pong salamat, O Diyos, sa kagalingan tinanggap ni Sister Faye, O God, na nagmumula sa iyo. Even po, Panginoon, ang kahilingan at amin din po kahilingan, O God, na matagal na po namin itong inilalapit, idinudulog sa iyo, O God, sa buhay po ni Ate Beth Culucar, kung papaanong ang kanyang biyanan, ang kanya pong mother-in-law, na si Sister Gerdy Culucar, ay walang humpay ang pag-iyak, pananalangin sa iyo, O God, sapagkat alam po namin na tunay nga, Panginoon, na alam po namin, O Diyos, na nahihirapan na si Ate Beth, O God, sa kanyang sakit karamdaman, sa kanyang ovarian cancer, O God. Nananampalataya po kami, Panginoong Jesus, na bagamat po, Panginoon, malayo kami sa tabi ni Ate Beth, O God, sabi mo, Panginoon, isang panalangin lamang ang kanyang pagitan sa iyo. Kaya po kami sama-samang nagninukluhod, kaming lahat na nagmamahal sa Kanya, sa Kanya pong pamilya. At tunay nga po, Panginoon, ang dalangin po namin ang himala ng kagalingan sa buhay po ni Ate Beth Culucar ay kanyang maranasan simula ulo po niya hanggang talampakan. Salamat, Panginoon, sapagkat alam po namin, O Diyos, na bibigyan mo pa ng pangalawang pagkakataon si Ate Beth para po mabuhay, para po, Panginoon, ma-extend ang kanyang buhay at para maging normal, maranasan po niya ang pagiging normal ng lahat ng sangkap ng kanyang katawan, lahat ng organ ng kanyang katawan, O God. Lord, nananampalataya po kami na tunay nga kung papaano humihiling ang kanyang asawa, ang kanyang mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak, mga nagmamahal sa kanya, mga biyanan,
Lord, kung paano itinudulog sa iyo ang buhay ni Ate Beth. Lord, tunay ngang kahabagan mo po ang mga taong ito na nagmamahal sa Kanya, na dinggin mo ang kanilang panalangin para sa buhay po ni Ate Beth, na maranasan po niya ang kompletong kagalingan na nagbubuhat sa iyo, O God. We pray, Panginoon, good health para kay Ate Beth, at Lord, long and satisfying life ang ipapahiram mo po sa Kanya, sapagkat Lord, tunay ngang maliit pa po ang kanyang anak at kailangan po ng anak niya ng kanyang kalinga. Kaya nananampalataya po kami, nakahahabagan mo po ang buhay ni Ate Beth Kulukar para po maranasan niya ang himala ng kagalingan na nagbubuhat sa iyo. Even po, Panginoon, sa asawa po ni Ate Gedi, sa amin pong tatay, sa kamansihan, Lord, kay Kuya Nick Kulukar, na tunay nga po, Panginoon, na dumaranas ng Parkinson disease sa ugat, panghihina ng katawan. Lord, tunay ngang dalangin ko po, Panginoon, kung papaano nagsimula siyang paglingkuran ka man na malakas ang katawan. Nasimula ka siyang maglingkod sa iyo, Panginoon, ng maayos ang pangangatawan. Kaya mo po, Panginoong, manumbalik ang lakas na iyon na kailangan niya, ang kompletong kalusugan ng kanyang katawan. And Lord, tunay ngang sabi ng doktor, wala na daw pong lunas ang Parkinson. Pero Panginoong Yesus, walang imposible sa iyo. Lord, tunay ngang sinabi mo, Panginoon, ang anumang bagay na hindi kayang gawin ng tao, ay kaya mong gawin. Kaya kung hindi po kayang pagalingin ng doktor, you will make a way, O God, sapagkat sa pamamagitan ng iyong kapangyarihang dadaloy sa katawan ni Kuya Nick, simula ulo hanggang talampakan ng kompletong kagalingang pisikal, spiritual, mental, emotional, ay naranasan na po ni Kuya Nick, O God. Marami pong salamat. Even po, Panginoon, sa buhay ni Ate Piling. Amen. Yes, sa kararabashi, kararakanda, lalalabasya. Siya karakarakanda, lalalabashi, kararakanda, Lord. Hallelujah, hallelujah, Lord. Tunay nga po, Panginoon, sama-sama kaming naglilikod at sumasamo sa iyo, Panginoong Yesus, na Lord, dinggin mo po ang aming panalangin para kay Ate Piling, anumang bukol na meron sa kanyang tiyan, anuman po, Panginoong, kanyang nasakit na nararamdaman, na nagdudulot po sa kanya ng panghihina ng katawan. Lord, tulungan mo po at kahabagan mo ang kapatid naming ito, O God. At Lord, nagdideklara po kami ng complete healing sa kanya. Lord, ikaw po, Panginoon, ang magtutunaw. Lord, ikaw bukol kay aming tinutusang lumayas, matunaw sa pangalan ni Jesus. Lord, nananampalataya po kami, Panginoong Jesus, na tunay nga po, Panginoon, na ikaw ang tutunaw, ang kapangyarihan mo, ang tutunaw sa anumang bukol na meron sa loob ng tiyan ni Ate Piling, O God. At anuman pong pangalan ng sakit na yun ay luluhod sa iyo. At nananampalataya po kami, sapagkat kami nananampalataya, nananalangin na may pananampalataya, nabibigyan mo pa po ng panibagong buhay, ng extension ng buhay, ng lakas ng pangangatawan, ng kompletong kalusugan si Ate Piling, O God. Ang kanya pong laging pananakit ng puso, ng kanyang tiyan. Lord, tunay nga po, Panginoon, na Lord, ilantay mo po ang iyong mapagpagaling na kamay. Amen. At maranasan po ni Ate Piling ang kapayapaan, ang kanya pong ang kagaling, ang kanyang matagal nang dinadalangin, O God. Lord, ikaw po ang pangunahan mo po ang kanyang buhay. Ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang kanyang buhay, at maranasan din po ni Ate Piling ang himala ng kagalingan sa kanya, O God, kalusugan at mahabang buhay, upang matagal pa po namin siyang makasama na maglilingkod sa iyo. Marami pong salamat, O Diyos, maging po, Panginoon, sa buhay po ni Ate Vina, O God, sa nalalapit po niyang pagluluwal ng sanggol. Amen. Lord, we speak normal delivery, O God. We speak your provision, O God. Makapanganak po siya ng maayos, maluwalhati. And Lord, tunay nga ikaw din po ang magpo-provide ng kanyang pangangailangan. And even po, Panginoon, sa kanya pong ibigay mo po yung kapayapaan, peace of mind. Kaya sa mag-asawa po ni Pastor Neil at ni Sister Vina, O God. Lord, tunay nga po, Panginoon, yung di malirip na kapayapaan, ay yung pong kasiguraduhan na sila po iingatan mo, maranasan po nila. Panghawakan po nila ang mga salita, Panginoon, na tanim mo po sa kanilang kaisipan, na hindi mo sila pababayaan, hindi mo sila iiwan, O God. Amen. Lord, sila po'y nagtitiwala sa iyo, at ang sino mang nagtitiwala sa iyo, kailanman hindi nabibigo. Amen.
Marami pong salamat sapagkat sila po'y mag-asawang naglilingkod sa iyo, kaya nananampalataya po kami, O Diyos, na tunay nga po, Panginoon, na yung panalangin nila for the safe delivery, O God, normal delivery, O God, at may iban po, Panginoon, sa doktor na gagamitin mo sa mga gamot na magiging kalakip ng kanyang pagluluwal ng sanggol. Lord, tunay nga pong ang dalangin namin, patuloy mo silang gabayan, tulungan, O God, upang tunay nga, O Diyos, maging maayos po ang panganganak ni Sister Vina. And even po sa sanggol na kanyang iluluwal, we pray, we declare, and we decree healthy baby, O God. Healthy po ang lahat ng sangkap ng kanyang katawan. At Lord, tunay nga ang batang ito'y magiging pagpapala sa mag-asawang ito sa po ng kanilang buong pamilya. Ganon din ba po, Panginoon, tunay nga, O Diyos, na ay Brother Winnie, O God, ang dalangin po namin, O Diyos, na anuman po ang nangyari sa kanya habang siya'y nagtatrabaho sa barko, kung bakit po ngayon, O Diyos, siya po ay pinauwi na tulala at hindi na makausap. Lord, bigyan mo po ng katarungan ang nangyari sa kanya. Alam po namin, O Diyos, na hindi mo kalooban yung nangyari sa kanya. I-reveal mo po, Panginoon, ang katotohanan sa likod po ng pangyayaring yon, kung bakit maayos po siyang umalis para po makapagtrabaho para sa kanyang pamilya. Ngunit Lord, tulala siya at wala po sa sariling pag-iisip nang po siya ay dumating. Nananampalataya po kami na mabibigyan ng katarungan ang nangyari sa kanya. Malalaman po ng kanyang buong pamilya ang tunay na pangyayari. And Lord, tunay nga pong ibalik niyo po yung dating kaisipan, yung dating normal na pag-iisip, paggalaw, pagkilos ni Brother Winnie, O God. And Lord, gumaling po siya sa kung anuman po karamdaman, sakit na kanyang naranasan, O God. Pinagkakatiwala po namin, O Diyos, sa iyong kanyang buhay. At tunay nga pong alam namin, Panginoon, na ang panalangin namin ito'y nakarating diyan sa iyong kaluwalhatian. Iban po ang kahilingan ni Sister Pining para po ng J. Blue Pasig, O God, para po sa kanyang pamilya, sa Estrada family, ang mga anak daw po nila na sina Ariel, si Bong, na Lord, ang dalangin po niya, manumbalik sila, Panginoon, sa pananampalataya sa iyo. Lord, wag mo pong hayaan na sila'y malayo. Wag mo pong hayaan si Brother Arnel at Ariel at si Brother Bong ay manglamig at tuluyang tumalikod sa iyo. Bagkos, O Diyos, patuloy mo po, Panginoon, yung fire, yung glory mo maranasan po nila. At Lord, tunay nga po, O Diyos, ilagay mo po sa kanilang puso't isipan ang kanilang mga natutunan, ang kanila po, Panginoong mga ginagawa dati, kung paano ka binibigyan nila ng kaluguran. Huwag mo pong hayaan na panghinaan sila dahil sa mga pagsubok sa buhay, dahil sa mga panalangin nilang hindi mo pa natutugon, dahil sa mga pangyayari ng kanilang buhay na naging dahilan para po sila'y manlamig at tumalikod sa iyo. Lord, ang dalangin po namin, muli sila'y mabalik sa iyong presensya, O God. Muli, Panginoon, yakapin niyo po sila ng iyong pag-ibig. At Lord, sila po'y buong pamilya na lalapit sa iyo, magpapakumbaba, pagriringkuran ka, sasambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Marami pong salamat, O Diyos. Maging po ang kahilingan ni Sister Glide ng manggagawa mo po sa J. Blue Molino. Lord, ang dalangin po niyang kagalingan at kompletong pag-iingat mo para kay Brother Mike. Ano man po ang kasakit karamdaman ni Brother Mike, O God, nananampalataya po kami ng kagalingang nagbubuhat sa iyo, O God. Lord, talagang sinabi mo, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, na kapag kami dumalangin na may pananampalataya, at Lord, tunay nga, O Diyos, bagamat hindi po namin kapiling si Brother Mike, sabi mo, Panginoon, idantay namin sa may sakit, ang aming kamay sa may sakit at ang may sakit ay gagaling. Nananampalataya po kami sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan. Lord, tunay nga ang kamay mo po ang dadantay sa buhay ni Brother Mike at mararanasan po niya ang kompletong kagalingan na nagbubuhat sa iyo. Even po, Panginoon, ang wisdom, ang inyong guidance, ang inyong protection, ang knowledge and understanding kay AJ, O God, at kay Sui, O God, para po sa kanilang nalalapit na performance sa Teacher's Day, O God. Tunay ngang ma-appreciate po ng mga guro na kanilang aalayan po, Panginoon,
ng kanilang mga performance na ito. Amen. At Lord, tunay nga po, Panginoong, itouch mo po ang puso ng mga guro upang po tunay nga, O Diyos, na Lord, tunay nga po, Panginoong, ma-appreciate po nila ang effort nila para mabigyan ng kaligayahan, parangal, at pagkilala po ang mga guro na nagsasakripisyo para po sila'y turuan. Amen. Salamat, Panginoon, at patuloy po namin ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat ng bagay. Sapagkat sinabi mo, Panginoon, ang panalangin namin, kahit hindi pa tapos ay iyon ang diringgin, ipagkakaloob mo na po ang aming mga hiniling. Lord, tunay nga pong sino man pa po ang may sakit karamdaman, Amen. we speak complete healing. Lalo na po sa aking buhay, na yung lingkod, even po kay Brother Arnel, na aking pong asawa, O God, we declare, we decree, and we pray, we speak, O God, normal blood pressure, O God. Amen. Lord, tunay ngang mawala na po yung arthritis sa aking asawa, maging normal na po ang kanyang sugar, ang kanyang blood pressure, at patuloy mo siyang bigyan ng lakas at sa pang-araw-araw po niyang gawain, O God. At Lord, tunay nga po, Panginoon, ang dalangin namin ay normal niyang pangangatawan, kompletong kagalingan sa lahat ng abnormalities at irregularities sa loob at labas ng kanyang katawan. Amen. Even po sa aking buhay, O God, ang dalangin ko, Panginoon, complete healing. Amen. Para po, Panginoon, sa akin, O God, magiging normal na po ang aking triglyceride, O God. Amen. Salamat sa normal blood pressure, salamat sa normal na sugar. Salamat, O Diyos, sa kompletong kagalingang tinanggap ko na sa iyo, O God. And Lord, even po sa aking anak na si Amazing Grace, na tunay nga po, Panginoon, na tunay nga, O Diyos, may yung PCOS po niya, Amen. yung kanya pong nagkaroon po siya ng hormonal imbalance, O God. Lord, alam po namin, Panginoon, na yung idinantay mo na ang mapagpagaling mong kamay sa parte ng kanyang katawan na yon, na may sakit, at alam po namin, O Diyos, tinanggap na po ng aking anak ang kompletong kagalingan na nagbubuhat sa iyo, O God. Amen. And Lord, tunay nga po, Panginoon, magkakaroon na po siya ng normal menstruation, Amen. na magiging normal na po yung, magiging balance na po yung kanyang hormones, O God. And Lord, nananampalataya po kami, Panginoon, yung kompletong kagalingan niya, simula ulo hanggang kanyang talampakan, ay kanya na pong tinanggap. Amen. Sa pangalan ni Jesus. Salamat din po sa patuloy na kagalingan na ipinagkakaloob mo po sa aking bunsong anak, kay Precious Faith, O God. Amen. Salamat sa lakas ng katawan, patuloy mo po siyang gabayan, ingatan, tulungan, O God, sa araw-araw, lagi po siyang safe and sound, saan man po naroon sa pagpunta niya sa eskwelahan, sapagkat po, Panginoon, siya ay anak mo at hindi mo siya pababayaan. Amen. Salamat, O Diyos, even po, Panginoon, kay Kuya Howard, tunay nga po, Panginoon, sa kanyang pag-a-apply, para po sa kanyang OJT, para sa kanyang cadet training, O God. Amen. Lord, nananampalataya po kami na yung mga taong tutulong sa kanya ay tunay nga, O Diyos, ito po'y maging malaking tulong sa kanya para po yung kanyang hinihiling, yung kanya pong training na yon, yung OJT na yon, ay mangyari. At Lord, alam po namin, Panginoon, makakasakay siya sa maayos na barko, maayos na company, maayos na mga katrabaho, big event officers. At Lord, simula na po yon para po siya magkaroon ng magandang buhay, O God. Saan po siya naroroon, patuloy mo po siya laging iingatan, gagabayan, pagtatagupin ng kanyang buhay. Amen. Lord, ang mga panalangin ito, patuloy po namin ipinagkakatiwala at hinihiling sa iyo. Tunay nga po, Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri, pasasalamat in Jesus' name. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. God, patuloy ka po namin pinupuri, pinapasalamatan, O God, sa gabi pong ito, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon God, sa pagkakataon na muli kami, Panginoon, ay dudulog sa iyong harapan, Yes, Panginoon, upang ipanalangin, Panginoon God, lahat ng mga prayer requests, Panginoon God. At Lord, ngayon pong gabing ito, Panginoon, patuloy po namin itinataas sa iyo, Panginoon God, ang J-Blue Churches, Panginoon God, na mga activities, Panginoon God, ng J-Blue, Panginoon, ngayong darating na October, Panginoon. Yes, Patuloy O po kami nagpapasalamat, O God, sapagkat lahat ng po ng activity na to, Panginoon God, ay iyo pong kalooban, Panginoon God. At Yes, Lord, O sa lahat po ng magdiriwang, Panginoon God, ng anniversary, Panginoon God, sa J-Blue Pasig, O God, sa kanila pong first anniversary, Panginoon, Yes, O sa God. October 5, Let your Panginoon God, provision, maging sa Lord, Bulalakaw, hallelujah. Panginoon God, na magdiriwang din po, Panginoon God, ng kanila pong anniversary,
ngayong October 25, Panginoon Lord God, at maging Panginoon Lord God sa Kamansihan, Panginoon, Jablo Kamansihan, Panginoon Yes, Lord oh God, God. na magdiriwang, Panginoon Lord God, sa October 18, Panginoon Yes, Lord God. hallelujah. Lord, we pray, Panginoon Lord God, na mula pa lamang, Panginoon Lord God, sa preparation, Panginoon Lord God, ng anniversary, Panginoon, na to, Panginoon Lord God, patuloy mo kaming sasamahan, Panginoon Lord Yes, God, patuloy hallelujah. mo kaming gagabayan, Panginoon Lord God, sa lahat po ng aming gagawin, Panginoon Lord God. At Lord, sa lahat, Panginoon Lord God, ng iyong anak na gagamitin, Panginoon Lord God, mula opening prayer hanggang closing prayer, Panginoon Lord God, nandun po, Panginoon Lord God, yung anointing mo, Panginoon, yung presensya mo, Panginoon Lord God, na aming pong mararanasan, Panginoon. Lord, maging sa iyong mga anak, Panginoon Lord God, na gagamitin, O God, na magiging speaker, Panginoon Lord God, ng 30 anniversary na to, Panginoon. Yes, Nagpapasalamat po hallelujah. kami sa kanila pong buhay, Panginoon Lord God, sapagkat ang kanila pong buhay, Panginoon, ay isa pong malaking pagpapala sa buhay ng bawat isa, Panginoon. At Lord, Yes. ngayon pa lamang po, Panginoon Lord God, nagdideklara na po kami, Panginoon Lord God, ng katagumpayan, Panginoon Lord God, sa lahat po ng anniversary na to, Yes, Panginoon. hallelujah. Lord, marami pong salamat, O God, sapagkat Yes, sa oh lahat po God. ng iyong anak, Panginoon Lord God, nagagamitin, Panginoon Lord God, na maghahayag, Panginoon Lord God, ng iyong salita. Patuloy, Panginoon Lord God, na yung katalinuhan, yung karunungan, Panginoon Lord God, na nagmumula sa iyo, Panginoon, Yes, maging oh ang God. iyong anointing, Panginoon Lord God, ay kanila pong mararanasan pagdating po, Panginoon Lord God, ng anniversary, Panginoon. At Lord, hallelujah, O God, sa lahat po ng mga workers, leaders, Panginoon Lord God, ng mga churches na to, mga Yes, J-Blue oh Satellite, God. Panginoon Lord God, Patuloy po yung patuloy, Panginoon Lord God, na pagkakaisa, yung unity, cooperation, oh God. hallelujah, O God, Lord, pag-isahin mo po, Panginoon Lord God, ang kanila pong Yes, isipan, ang kanila pong espiritu, Lord, the Panginoon Lord God, provision mo. upang, Panginoon Lord God, sa Yes, darating na anniversary, Panginoon Lord God, ay patuloy po sila, Panginoon Lord God, na magkakaisa, Panginoon Lord God. At Lord, hayaan mo, Panginoon Lord God, na sa bawat anniversary no, Panginoon, marami ka pong kaluluwa, Panginoon Lord God, na dadalhin, Panginoon Lord God, sa iyong harapan, Panginoon, upang makilala ka po nila, Panginoon, bilang sarili nilang tagapagligtas at Yes, sarili nilang Panginoon, hallelujah, O God. At Lord, sa lahat po ng mga instrument na gagamitin, O God, patuloy mong i-anoint, Panginoon Lord God, patuloy, Panginoon, na ikaw, Panginoon Lord God, na makita sa kanilang buhay, yes, Panginoon. hallelujah. Lord, anoint the music ministry, dance ministry, O God. Lord, lahat Yes, po oh ng God, ministry, Panginoon Lord hallelujah. God, na gagamitin mo Lord, sa araw ng Lord. anniversary, Panginoon Sa Lord lahat God. of Patuloy, celebration, Panginoon we Lord God, na pray, anointing, Panginoon Lord God, ay yes, oh patuloy mo God, the iparana sa anointing, kanilang yung buhay, glory mo, Panginoon. At may Lord, mararamdaman. hallelujah, O God, sa darating na mga anniversary na to, Panginoon, ang hallelujah, O God, Lord, ang magandang panahon, Panginoon Lord God, Amen. ang magandang daloy, Maging Panginoon, kuryente, oh God. ng kuryente, Panginoon Yung Lord God, ay provision mo pagkakaloob sa mo po sa financial buhay ng blessing, bawat oh isa, God. Panginoon. At Lord, ngayon pa Yes, lamang, Panginoon Lord God, nagpapasalamat, Panginoon, nagpapasalamat na po kami, Panginoon Lord God, sapagkat yung mga pagpapala, Panginoon Lord God, yung pag-provide ng Panginoon ng mga pangangailangan, Panginoon, ng mga anniversary na to, Panginoon, ay patuloy po, Panginoon Lord God, na ipinagkaloob na po sa buhay ng bawat isa, yes, Panginoon. hallelujah. Lord, sa lahat po ng gagamitin, Panginoon, ng mga finances, Panginoon Lord God, Lord, inihanda mo na to, Panginoon Lord God, at sa darating na mga anniversary na to, Panginoon Lord God, katagumpayan, Panginoon Lord God, ay pagkakaloob mo sa buhay ng bawat isa, Panginoon. Amen. Lord, anoint each and every one of us, Panginoon Lord God, at hallelujah, O God, Lord, na sa darating na anniversary yun na to, Panginoon, walang ibang maitaas, Panginoon, kundi ikaw lamang, Panginoon Lord God. Yes. Maraming salamat, O God, na sapagkat alam po namin, Panginoon Lord God, na ngayon pa lamang po, Panginoon Lord God, ay pinagtagumpay mo na po ang buhay ng bawat isa, Yes, Panginoon. At Lord, maging sa darating, Panginoon Lord God, na October 30 to 31, Panginoon Lord God, na magkakaroon, Panginoon Lord God, ng joint youth anniversary, Panginoon Lord God, fellowship, O God, Lord, sa San Narciso, Zambales, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon Lord God, na nandun, Panginoon Lord God, yung protection mo, Panginoon Lord God, sa bawat kabataan, Panginoon Lord God, na darating, Panginoon Lord God. Patuloy mo, Panginoon Lord God, na sasamahan sila, Panginoon Lord God. Patuloy, Panginoon Lord God, na yung protection mo, Panginoon Lord God, sa bawat isa na manggagaling sa iba't ibang mga lugar, Panginoon Lord God. Lord, patuloy mo silang ingatan, gabayan, Panginoon Lord God, at Lord, i-provide mo, Panginoon Lord God, ang pangangailangan Yes, po oh nila, God, Panginoon Lord God, sa hallelujah. darating na fellowship na to, Panginoon Lord God. At Lord, ngayon pa lamang, Panginoon Lord God, na sa bawat kabataan, Panginoon, na darating, Panginoon Lord God, sa event na to, Panginoon Lord God, patuloy mo silang sasamahan, Panginoon. Patuloy, Panginoon Lord God, na ikaw lamang po, Panginoon, ang mag-glorify sa kanila pong buhay, Panginoon. Amen. Lord, Yes, nagpapasalamat po kami, Panginoon, sapagkat ang buhay ng bawat kabataan, Panginoon, ay yung ginagamit, Panginoon Lord God, sa iyong ministeryo, Panginoon, upang, Panginoon,
makapag-hayag din, Panginoon Lord God, ng iyong Yes, salita, oh God, Panginoon Lord yes, God, sa buhay ng bawat isa, yes, Panginoon. oh At God, Lord, yes, hallelujah, oh God, Lord, sa bawat kabataan na to, Panginoon yes, Lord God, patuloy ka namin mararanasan, Panginoon, patuloy na ikaw lamang, Panginoon Lord God, ang maitataas sa aming buhay, Panginoon. Lord, turuan mo kami, Panginoon Lord God, kung paano magpakumbaba sa iyong harapan, Panginoon Lord God, kung paano ka namin, Panginoon Lord God, pupurihin, Panginoon yes, Lord God, oh ng God. buong puso at kaluluwa, Panginoon Lord God, Hallelujah, sa hallelujah. espiritu at katotohanan, Yes, Panginoon Lord God. Jesus, Lord, oh God. turuan mo po ang bawat kabataan, Panginoon Lord God, ng tamang pag-worship sa iyo, Panginoon, ng Amen. tamang pagsamba sa iyo, Panginoon Lord God. At Yes, hallelujah, oh oh God, Lord, na sa Lord, bawat kabataan na to, patuloy Panginoon Lord na God, ay sila'y may maging didikle, asin at may ilaw. hallelujah, oh God, Lord, may tatalaga ka, Panginoon Lord God, na maghahayag ng iyong salita, Yes, Panginoon oh Lord God. At Lord, sa magiging speaker din po, Panginoon Lord God, ng fellowship na to, Panginoon, let your anointing, Panginoon Lord God, let your presence, oh God, be with him or her, Panginoon Lord God, at patuloy ka, Panginoon Lord God, na kumilos po sa kanyang buhay, Panginoon. Marami pong salamat, oh God, sapagkat alam ko po, Panginoon, na pinagtagumpay mo na po, Panginoon Lord God, ang fellowship ng mga kabataan na to, Panginoon. Lord, maraming salamat din po, Panginoon Lord God, sa lahat po mga activities, Panginoon Lord God, ng J-Blue, Panginoon Lord God, sa saan man sulok po, Panginoon Lord God, ng mundo, Panginoon. Nagpapasalamat po kami, O God, sapagkat kayo po ang nagtalaga nito, Panginoon Lord God, at sa iyo din po, Panginoon Lord God, magmumula ang katagumpayan ng lahat ng mga activities na ito, Panginoon. Marami pong salamat, O God. And Lord, we pray, Panginoon Lord God, sa aming po bansa, yes, Panginoon Lord God, bansang Pilipinas, Panginoon Lord God. Lord, nakikita mo, Panginoon Lord God, ang bansang Pilipinas, oh God, kung ano man po nararanasan po namin, Panginoon Lord God, na mga korupsyon, Panginoon Lord God, na mga hindi ayon sa iyong kalooban, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon Lord God, na yung mercy mo, Panginoon Lord God, patuloy, Panginoon Lord God, na maranasan po ng buhay ng bawat isa, Lord God. Lord, i-guide mo, Panginoon Lord God, ang government po namin, Panginoon Lord God, na magkaroon po, Panginoon Lord God, ng justice, Panginoon Lord God, na hindi po sila, Panginoon, manahimik lamang, Panginoon Lord God, kundi, Panginoon Lord God, ikaw po, Panginoon Lord God, ang gagawa ng paraan, Panginoon Lord God, upang, Panginoon Lord God, kung sino man po yung nagkakasala, Panginoon Lord God, ay mapapanagot, Panginoon Lord God. At Lord, hallelujah, O God, Lord, hindi ko mo hahayaan, Panginoon Lord God, na bawat Pilipino, Panginoon Lord God, ay hallelujah, O God, makakaranas, Panginoon Lord God, ng mga bagay, Panginoon Lord God, na hindi ayon sa iyong kalooban, Panginoon Lord God. Lord, we pray, O God, na magkaroon po, Panginoon Lord God, ng maayos, Panginoon Lord God, na panunungkulan, Panginoon Lord God, lahat po ng mga nasa government namin, Panginoon Lord God, mula sa pinakamataas, Panginoon Lord God, hanggang sa pinakamababa, Panginoon Lord God. Lord, teach us, Panginoon Lord God, kung paano magpapakumbaba sa iyo, Panginoon. Kung paano kasusundin namin, Panginoon Lord God, sa aming pong mga buhay, Panginoon, lalong-lalo na, Panginoon, ang mga taong may matataas na natungkulin, Panginoon Lord God, sa iyong bansa, Panginoon. Lord, alam po namin, Panginoon Lord God, na ang bansang Pilipinas, Panginoon Lord God, ay pagmamayari mo, Panginoon, at hindi ka papayag, Panginoon Lord God, na mawawalan, Panginoon Lord God, ng kabuluhan, Panginoon Lord God, ang mga ginagawa ng iyong mga anak, Panginoon Lord God. Lord, patuloy kang itataas, Panginoon Lord God, ng bansang Pilipinas, Panginoon. Patuloy na gagamitin po, Panginoon Lord God, ang bawat Pilipino, O God, upang lahat ng tao sa buong mundo, Panginoon Lord God, ay makakilala sa iyo, Panginoon. Yes, Lord, patuloy, Panginoon Lord God, sa bansang Pilipinas, Panginoon, ikaw lamang ang Diyos na aming pong papapurihan, Panginoon Lord God, na aming pong sasambahin, Panginoon. Amen. Lord, sa iyo po namin pinagkakatiwala, Panginoon Lord God, ang aming pong bansa, Panginoon, ang aming pong mga government, Panginoon Lord God, ang aming pong presidente, Panginoon Lord God, na magkaroon po siya, Panginoon Lord God, ng wisdom, yes, Panginoon Lord God, na nagmumula sa iyo, Panginoon Lord God, kung paano po niya pamamahalaan, Panginoon Lord God, ang aming pong ang bawat isa, Panginoon Lord God, ang bawat hallelujah, oh God, Lord, ang bansang Pilipinas, oh God, Lord, yes, nandun, Panginoon Lord God, na ibibigyan mo po siya, Panginoon Lord God, ng hallelujah, oh God, Lord, ng wisdom, Panginoon Lord God, at Panginoon, patuloy mong hahawakan, Panginoon Lord God, ang kanyang mga labi, Panginoon Lord God, ang kanya pong mga kamay, Panginoon Lord God, upang sa bawat mga desisyon, Panginoon Lord God, na kanya pong gagawin, Panginoon Lord God, ito po sa kakaayos po ng aming bansa, Panginoon. Marami pong salamat, oh God, Lord, at maging sa mga kalamidad, Panginoon Lord God, ay patuloy, Panginoon Lord God, but na i-spare, Panginoon Lord God, ang bansang Pilipinas, Panginoon Lord God, at Lord, hindi mo hahayaan, Panginoon Lord God, na may makakapasok, Panginoon Lord God, na makakasira, Panginoon Lord God, sa bansang Pilipinas, sapagkat ang bansang Pilipinas ay mahal mo, Panginoon Lord God. Amen, Lord, maraming salamat, O God, sapagkat ang buhay po ng bawat isa, Panginoon, ay in-spare mo na, Panginoon Lord God, sa anumang mga kalamidad, Panginoon Lord God, na mangyayari, Panginoon Lord God. Lord, we pray, Panginoon, na patuloy ka, Panginoon Lord God, na
itataas, Panginoon Lord God, ng bansa Pilipinas, Panginoon Lord God. At Lord, hayaan mo, Panginoon Lord God, na bawat Pilipino, Panginoon Lord God, ay makakilala sa iyo, Panginoon Lord God, Amen. sa Espiritu Pamilya, at O sa God. Lord, ang katotohanan, Panginoon lahat ay Lord God. magsuko ng buhay. Lord, hayaan mo, Panginoon Lord Yes, God, O na God. gamitin mo rin po, Panginoon Lord God, ang Panginoong lahat Jesus. ng mga anak mo, Yes, mga sa lingkod mo, kalalabas siya, Panginoon Lord God, kalalakan, upang lalabas maraming mga Pilipino pa, Yes, Panginoon O Lord God. God, na makakilala sa iyo, Panginoon, sa Luzon, Amen. Visayas, at Mindanao, Amen, Panginoon. amen. Marami po salamat, O God, sapagkat alam ko, Panginoon Lord God, na ang bansa Pilipinas ay pagmamayari mo, Panginoon. At sa iyo, Panginoon Lord God, namin pinagkakatiwala ang lahat ng bagay, Panginoon. Amen, amen. At sa iyo po namin, Panginoon Lord God, pinagkakatiwala, Panginoon Lord God, ang aming pong mga buhay, Panginoon Yes, Lord God. O God. Marami pong salamat, O God. Patuloy ka namin pupurihin, patuloy ka namin sasambahin po sa aming mga buhay. We all praises, glory, and thanksgiving in Jesus' name. Amen and Yes, amen. O God, Heavenly Father, narinig mo po ang aming mga panalangin. Lalong higit po, O Diyos, Panginoong Jesus, idinudulog din namin sa iyo ang Amen. J-Block Kamansihan. Amen. Natunay nga po, Jesus, O God. Panginoon, na ang gawain dito, kung papaanong sabi mo, Panginoon, ang anumang binuksan mo'y walang sino mang makakapagsara. Amen. At ang alinmang sinaran mo'y walang sino mang makakapagbukas. Nananampalataya po kami, Panginoong Jesus. Nananampalataya po kami, Ama. Natunay nga po, O Diyos, na paghihimalaan mo po ang aming gawain, patuloy po ninyong sasamahan, pagtatagumpayin ang gawain namin sa J-Blue Kamansihan, O God. Patuloy na darami ang mga anak mo, more souls to win, O God, sa aming pong mga pagbabahay-bahay na inilalapit namin sa iyong salita, even po sa aming mga sitio visitation, O God. Amen. Nananampalataya po kami, Panginoon, na ang aming mga pagpapagal na ginagawang ito ay hindi mawawala ng kabuluhan. Patuloy na dadami ang tatanggap sa iyo, patuloy na dadami ang sasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan, magsusuko sa iyo ng buhay bilang Diyos at sariling tagapagligtas. At Lord, ang dalangin po namin, O Diyos, patuloy kami magkaroon ng mga faithful workers, leaders, O God, mga members, O God, na tunay ngang patuloy na gagampan at tutulong sa gawain mo, O God. Salamat sa darating pong October 18 Amen. ay magdaraos po ng aming 15th year Thanksgiving anniversary ang J-Block Kamansihan. Ang dalangin po namin ang iyong paggabay, ang iyo pong Panginoong provision, ang iyo pong pagtatagumpay, Panginoong Jesus. Lord, sapagkat wala po kaming nais gawin, kundi pasalamatan ka, itaas ang iyong pangalan, dakilain ka, Panginoon, sapagkat ikaw ang bida sa celebration yun, O God. Amen. Walang ibang matataas, walang iba po, Panginoong mapapapurihan, kundi ikaw lamang, Panginoong Jesus. Marami mababago ang buhay dahil sa gaganaping anniversary, marami pong matatanggap ng kaligtasan na nagbubuhat sa iyo. Hindi lang po, Panginoon, physical blessing, lalong higit po yung spiritual blessing, O God. Sa Panginoon, simula pa lamang po sa preparation, sasamahan na kami ng iyong banal na spirito. Tunay nga po patuloy mong ipapaalaala ang mga dapat namin gawin. And Lord, tunay nga po, Panginoon, even hanggang sa actual celebration, patuloy mo po kaming sasamahan, pagtatagumpayin. And Lord, we speak, we pray, we declare and we decree, O God, a glorious, successful, and blessed anniversary para po sa J-Block Kamansihan. Salamat po, salamat, O Diyos. Lord, salamat sa maraming bagay na patuloy mo po, Panginoong, ginagawa sa lahat po ng J-Block pastors, workers, leaders, members, O God, family, O God. Patuloy mo pong pakaingatan, gabayan, patatagin ang pananampalataya. At Lord, ang dalangin po namin ang lahat ng aming buong pamilya, ang lahat po ng aming mga mahal sa buhay, ang lahat po ng aming mga kaibigan. Tunay nga po, O Diyos, lahat ng aming mga kasama, nakakahalubilo. Lord, tunay ngang gawitin mo kami maging asin at ilaw at lahat po sila tumanggap ng kaligtasan na nagbubuhat sa iyo. Marami pong salamat sa gabing ito. Nananampalataya po kami, Panginoong Jesus, na ang aming panalangin ay nakarating diyan sa iyong kaluwalhatian. Sa lahat po ng aming activities, Lord, ito po'y pagtatagumpayin mo. Sa lahat po, Panginoon, na may personal prayer request, ito'y katatagpuin mo, O God. At sa lahat po ng may mga sakit karamdaman, kasi sila po'y makakatanggap ng kompletong kagalingan na nagbubuhat sa iyo. Sa lahat po, Panginoon, ng may relasyong nawasak, pamilyang nawasak, Lord, tunay nga ito i-reconcile mo
at Lord, muli sila'y mabubuklod ng pag-ibig. Amen. Sino man pong nangangailangan ng pinansyal, trabaho, Lord, tunay nga po, Panginoong, ipagkakaloob mo. And even sino man po ang may mga negosyo, Lord, trabaho, we speak promotion. Ang sa negosyo po, we speak prosperous business, Amen. oh God. Lord, tunay nga po, Panginoon, na pagyamanin mo, pagtagumpayin mo lahat ng business ng iyong mga anak, oh God. Salamat, even po, Panginoon, sa aming mga lilipatang pwesto. Lord, ang dalangin po namin, kami ay hahabulin at laging sasamahan ng iyong biyaya, ng iyong himala, Amen. at ng iyong pagpapala saan man po kami naroroon. Marami pong salamat sa gabing ito, Panginoong Hesus, at tunay nga po, O Diyos, sa lahat pong ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo, at ang dalangin po namin, Panginoon, ay ang patuloy na katagumpayan sa lahat po ng aming mga idinulog sa iyo, O Diyos. Lord, salamat sa iyo po kami buong-buong nagtitiwala, umaasa, nananampalataya, na dininig mo na ang aming mga panalangin. Marami pong salamat. We entrust to you everything, O God. Receive all the highest praises, glory, and thanksgiving. In Jesus' name, these things we pray. Amen and amen. Hallelujah. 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 Muli po, magandang gabi sa bawat isa.